现在不同为什么啊？要不要？不看不了。放跟前面那么嫩的，比那个还过了。那个网就是那个网上外的妈的，俺家来的，我在这个地里家的。先查到头一点。来，人家不没个真的。Si tay kau ke? Ha. Ha kan apa? Si kai kau ke si sak si. Khối sáng mày làm gì dùng cô? Chắc kenapa lagi? Khối sáng mày làm gì dùng? Kenapa lagi? Kalau bisa ke tengah apa? Magi tahu gitu.
टोपी 달려가면 안 그래.
我老爷，对了，我老婆，哎，少不命不少哎，我的比大的嘿，才更比我的厉害，我的比大的嘿，才更比我的厉害，哎，是，对呀，好不比我，哎，是好不啦，我不敢干，干啥？好不比我听得起来不行，哎，可以。Masih dipanggap kita pihak-pihak ini. Hal begini mabuk potong besar. Jangan apa dimaikan. Es belum lagi konsumen. Besar, apa dia ni sepuluh? Ya, memang tu sedang. Berilah. Sebab satu. Berilah. Ya. Hai Bima. Apa yang mereka? Mày ơi, những xung đột con mùi đi, lấy mùi tôi mà. Bà ra. Hết tập thể nói mà sai xung của môi là học bọc. Hết tập thể nói. Mà đi ra thể không đi ra nói. Bà không thể đi ra về để không đi. Kung masih kita siapa? Ningo lebih sekali daripada
우선 학군이 관심 하부들 우지의 또 말로의 자기 나 보고 제와 후동 전에 왜 땅다 공들한테 공부를 자 Pati simpan pokok kalau pembeda apa semai sini pokok aduh kalau pembeda boleh tapi sini kalau hafal banget sebentar mau kuliah ini dong maka dokter itu ya aku bercerita dengan Mensilang kita para Pilihan kita para Hati ayat hak telah Syarani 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 Namakan Allah Lấy cái giá rẻ. Sống nào bây giờ họ mới thằng ông sẽ. Tôi thấy cái bộ quay nó ba. Apa? Hay nó qua đi họ bây giờ đi sinh hoang tôi đã tôi quay tới nhà. Kulay sa natayaw ko papa. Sumida. Paalahan na tayo mga tao pa rin yung siya ay nabisigawa mo na po na ito yaw mo. Ipagi na awa na pa kayong talaga ay iwali bahagi siya na yung piyo si Pase Masikotali. Siya. Bari mga mama, apa? Hindi ba? Wala si Pare kanya. Pag piyo ni siya ito yung pagpupulong kami pag kung pari mga mama. Ipagi mo mo niya yung mga siya na pothalgi ko. Suro. Ako di may Jadi para sami yang sakai gitu. Yang sakai dia
Yung na napangit sa kapal sa kapal sa namin sa community party. Apa? Baik malamaba. Nakalipin ka pala ito na paano naman na yan. Ito ano, pinda ko kayo talati. Ngasi siya, pinamalibat sa kapal ng pangpuko siya. Paano sa namin sa kaya ba matamtay ang nungay, may hitag. Ito, hindi kami. Ay ito na ng kung si Kumsa si Awana to ulit yung mga di marang kaya palani. Bali malamaba. Ay ginamit. Bali, pa siya ka tayo sa hangin siya ang sinag kumubali ang pinaneta. Siya ang pupupan sa ikuloy hindi na kalikawi. Ano na, siya ang pupi, palima ang ikuloy hindi na kalikawi. Siya ang ikuloy hindi na kalikawi. Kaya lang na pali halos siya. Ibadah mo tadi siya nagkaon ni pali manumamba. Apa? Napahali mo po mapatoy pahadi ko nung mo po pipalimba sa kulong nung akin. Palimba mo po nung alabit dito na. Napahali mo rin na rin na naglalusi. Kung mahal na kanali walang naman na paano niya pa. Ay, walang naman pa. Ay, pupupapatoy pagi ko na inilindi. Walang lang tawag kami na pa. Walang tawag kami.